Mula sa pagsisilbi at pagtulong sa mga nangangailangan katuwang ang Rafi Tulfo and Action Center Northern Luzon, mas malaking hamon ang sinuong ng Project Coordinator na si George Mendoza Punasen para mas mapagsilbihan pa lalo ang masa. Ito'y sa kanyang pagtakbo sa pagkagobernador ng probinsya ng Benguet. Sa pagsisimula ng pangangampanya, isa sa kanyang mga unang niligawan ang mga kababayan niya sa Mankayan. Dito siya ipinanganak kaya't malapit ang kanyang puso sa bayan. Inilatag niya ang kanyang mga plataporma. Isa na rito ang pagtugon sa problemang kinaharap ng sektor ng agrikultura. Amo yung naging napanak na lugar na diya niya Pinoy at tayo itilid niya rin ta. Ado itinakit-kita nga haantiman na maabutan iti serbisyo iti gobyerno. Isuray tayo tigapunga, nag-apply tayo. Maliban dito, mayroon pa itong ibang mga proyekto para naman sa ikauunlad ng probinsya. Iti may isang project, iti may isang iban, iti government, itinitang lugar. At least akot, mabaliwan iti sitwasyon, iti biyag, iti may isang komunidad. Kuba? Ang ilang taga-suporta naman niya, kampante sa kakayahan ni Punasen na tumakbo bilang gobernador. Since si Circuit Project Coordinator on Rafi Tulfo, di ba, in action, mailatak ko ngay gamin din kaman na-adapt na out ngay gamin din do action sa amagon din higher ups, may apply na motiman sinakadanta ko kaman sinay ano pande farming kaman na ilak sinay social media wada din do in feature dad kada kanda dadoy ngay din at least ay maila madiaboy na nubublasis siya din ay kaman di kakalamity say nay kaman inamag na motiman abo di ublanay kas project coordinator. Sa kanyang pagtakbo, mayroon namang kahilingan ang kanyang mga kababayan. Bakon matkit din babawi nga kaman man ano asi kaman kurang ngay kaman dadi kaman numabaling kuma ay mas ma-improve siya or kaman mas ma-addressan ako kuma din doy other ay adi ma-addressan ngay kaman din doy siya man may bagat ako ay sinudi mabalin ay masagsagonan daida mabalin ay maibagbaga diyan ang ta kuman mailat ako din medyo wada nga di bumulaan ay epekto. Day programs na no niati mayat nga programs nga mabalin nga ay na-implement nan or i-implement na pa dagay iti kun no mabalbalin tapos day youth empowerment no dati day program na ti youth empowerment mayat na lang day kita kasi dagay pang-buildan tayo day strengths and potentials dagay youth tayo. No, dati program na dyan, med. Buo naman ang suporta ng kanyang mga kababayan. Natutuparin ni George Mendoza Punasen ang kanyang mga pangako alang-alang na rin sa mas ikauunlad at ikabubuti pa ng probinsya at ng mga kababayan sa probinsya ng Benguet. Randy Guzman, RNG News.